So, hi guys! This is Julia, mag-unboxing kami. Sa mga Shopee naman, may pang order. So, there are 3 products nga mo nga i-review. Ambay mo, one lang. Kala ko na-inform, kambay. One item lang. Hi, baby! So, pero may kami nag-gwa-gwa. Makita kami open field, tapos mapungko-pungko. And usually, sa salog lang kami nagapungko or sa gutter. A few months ago, nakabakal po gamay nga bangko, nga foldable. Yeah, like tatlo lang ka-stand mo na. So, we decided to upgrade the chair. Yeah, almost all of our friends. Nang rigidya, tiya mo nga chair, isa mo lang ito gamay-gamay, nang chair yung tatlo lang ka-stand, so kabudlight. Pero sa amon, to sila na-inspire sa gamay ng mga chair. Oh. Pero one step level up nila. So this time, one step level up pa ginamon. So, ma-start kami unboxing. Okay. Hindi lang ko magtindog. Bugat siya. Katotahagit sa'yo siya ho. Do feeling ko ako nga height. Do makwaya. Almost ako ni height. So, hindi lang ako magtindog. Oh. Nami kamera siya nga sududlan niya. Struggle. Okay, so I bought 2 Kabugat. para isa-isa kami. Actually, medyo... 2 oras sa 5 kilos. Oo, daw. Bugat siya. Ang mga feeling ko may nagpamahal. Oh. Hindi man yung baby's color? Yung wala ng color, wala na ibang Julian. Green lang. Wala. Ooh! Wala pala tandaan nga ako ni Chair. Hindi naman wala yellow, wala pink. May ulunan. May salandigan, may ulunan. So, namin, nasa may ulunan. No, kala ko ay sa green, kaya mo pala niya nga. So, wanggo nga palang kuan. So, I think para matestingan sa yung product, may ginapungkuhan kami subong. Amo na lang yung masaylo kami sa labag. It's good. Kay mag-wrap ka, meron siyang iyagid na ano. Okay, meron. Pangwanggo, gid niya. Go, gida. Kaya nga, what's up? What's up, ma? Pero diba, do ka relax lang. Oo. Diba? Mm-mm. So, komportable. Yeah. Galing. Grabe ba? Pang tambay nights, ganyan pang Oo, tambay nights. do hindi ka maghalin. And may water bottle. So, water bottle. There. So, diba? And then, plus, meron pa sa pillow. Clip mo lang, de. Ari may velcro sa likod. Gani. Clip, ano lang siya. Like, Nun. pwede ka na rin ko-order McDo, ice cream. Oo. And meron pa na da. May pocket. Meron siya pakit. So, next yun yung mode is sitting mode. Kaya ano ni mo ng lounging mode niya siya ito. Huwag ko kabalo ko na ng term pero doon ka lounge ko na. Tapos, pwede na siya mapapanao. Para mag... ano ko din. Oo, bakod. Yeah. Tapos pwede na siya mapasaka sa landigan. Okay na. No, di ba? Oo. Tapos, kanitapod mo lang yung mga para sa tiil. Pag mo yung zipper. Yeah. Wait. Yeah. Oh, di ba? Yeah. And then, may packet di siya. Bali, meron siya, 1, 2, 3. And second product is... Baby's approved. Grabe ba? First time ko di magpungko. Di ba? Doon ka pang tamaran. Gani. Gani, yung nag-reham ba ako sa inyo, nagpangpungo, hindi ka na magbangon. So, pwede ka di ka pungko 4 hours. Okay, so first time na kita ni Julia. So, tapos kaya isang bolon for the first time na makita niya. Hindi ba? Oh, this is stable. Random sige pa ba? Don't touch it, don't touch it, don't touch it. So, kung kaya i-assemble. Ah! First time na nakitaan. Wait.
So, iya top. May plastic. Kaya pa rin yun. I-peel lang. So, like, yeah. Sa tiya. Nilak mo. Tingnan ko, maganda yan, ha? Ito na, nag-snap na siya. So, bali mo na siya. Therefore, we conclude. Ano siya? May stable siya. Yeah. Diba? Ano, minisang yung non-kahula. Yung texture. So, this is the ultimate picnic setup. Yeah. Eat that, JP! Eat that, Ralph! Kamu ya man ka Charles te. Where's your chair? Who's the boss now? Material wise, okay siya. Feeling ko malawig na siya. Yeah, oo. Feeling ko man. Maski mga metal niya solid. Kaya sa una, mag-picnic kami. Mabiling ka, magiging kami na tanan, no? Kasi para lang nga mo niya food na radio ay mag-stay. Hindi would like it, tapos may dog pa kami. Ano ka? Alipay. Alipay, gusto. Dapat shell eh. So, testingan na namon gamit maybe sa next week or so. Yeah, Friday. Every Friday, gatambay kami. Feeling ko dito, good man. Magawa ang pagkatikalo ni Brian sa Friday. Kibago mo chair and table. So. And may table pa. Ang third products ang mic. Oh yeah! Oo! Ako na yung nag-pay. So if na-notice nyo, wireless na siya, no? And then, so, gatakot na siya direct sa phone. Amo man lang ni, ang kinanglan may charge. Then, ari i-charge mo man. Then, isa lang yung receiver, takod mo siya rekta sa phone. And then, plug and play. Wala ka na may app ngayon install. Wipe ko pa na pamatian kung nung audio niya. So, kamo na lang judge sa comment. We tried na. Solid siya for me. Well, ano lang, sound check. Well, sound check lang. No, ito ba lang video? Ate, Yeah, so nami far, siya. okay. Abi ko, isa lang. Buo nga ko mahal na isa lang. Galing, duwa siya. So, bali sa ka-receiver, kagduwa ka mic. So anyway, this one costs $599 I think. Tapos ang area, I think, ito mga 1.3, 1.2, mga mana siya. And then this one, 1,062 ang mic. So, amo na ang rason kung why kami gamang-garanon kay mga ginapamakalan mo, mga witty-witty. sana yun. Mga witty-witty. Tama! See you after 6 months with the same product. I-review na naman liwat 6 months after. No? Yeah. Te? Bye-bye. Bye.